Mapagpalang araw sa ating lahat, sa aking mga taga-subaybay dyan dito sa Facebook, TikTok at sa YouTube. So sa araw na ito, manguha tayo ng niyog para panggata. So dapat ganito guys ang gawin upang madala natin yung 10 buko. Pag-asa'y sumisibol, o Panginoon ko. Ikaw ang bukal ng bawat biyaya. Ikaw ang gabay sa aming pag-asa. O Diyos Ama, aming pinupuri. Aninang lupa'y handog sa iyo lagi. Sa sipag at dasal na